sa Holy Trinity, kung saan ay ginaganap po yung ating prosesyon ng Good Friday. Ayan po, napapansin nyo, nasa unahan na po yung ating ayan po, kasalukuyan lumalabas po yung mga sakrista natin. Ayan. Ayan po, at nandun po sa hulihan yung mga santo natin. Ayan po yung mga sakristan, mga nag-ano sa simbahan, nandito po. Ayan. Ayan, napakaraming tayo guys. Ayan po, live po tayo. Nandito tayo sa Holy Trinity. Ayan po. Ayan mga kababayan, nandito. Ang daming tao guys. Nakauna. Sige, lagay mo na. Ayan po, lumalabas na po yung ating Santo Entero. Ayan po. Ayan po. Papanood mo ba? Tingnan mo ano tanong. Wala ako dito. Dito kay mama. Ayan po, napakaraming tao guys, mga kaluto. Nandito muna tayo ngayon, hindi muna tayo magluluto. Ngayon ay nandito tayo sa simbahan ng Holy Trinity. Kung saan celebrate natin ang Good Friday. Ayan, nasa magpo-procession po tayo mga kaluto. Ayan, maraming kababayan natin. Sa balik-balik po tayo sa Calooc, Manila. Simbahan ng Holy Trinity guys. Ayan o. Napakaraming tao ngayon guys. Hindi katulad nung mga nakaraang Hoy! Ayan, bawat kalye, punong-puno ng tao, mga kabayan. Para kukunti yung santo natin yan. Live. Live po? Kala ko vlog. Dalawang araw na. Baka ito na tayo. Nakalimutan ko na naman yung mas video. Oo, clear na. Meron.
Iba-ibang ano to. Banner ng mga iba-ibang lugar. Ayan o. Yung mga estandarte, wag nyo itinitigan, nilayo-layo nyo. Saan po ngayon? Ayan, parada po, parada. Sabay na tayo. Hoy. Ayaw mo ano, asawa ni Kim, yung anak-anak ni Kim. Anak ng asawa niya sa una. Okay. Tara, doon tayo. Ito yung sa ano nga. Marami. Pero buti marami na rin tao. Oo, marami yan sa tao. Parang wala rin sa kami na wala na lang. Sobridad ba ito? Ayan, nasa Sobridad po tayo. Hindi kami bili ng Amila. Lili ko ng ano? Regarda siguro. May quintos, no? Oo. Yan! Andiyan. Ay, Susi, wag ka lalayo sa amin, ha? Dito pala pwede mga singit-singit. Yan, o. Wala. Ito.
Hindi yata inano yung ano, yung Nazareno. Sabi nga, Lobo te. Mabilis to. Abane. Papa daw. Pinatala ko sa kanila sa Adan! Adan! Mga tayo sa gitna. Tagal dun. Anong lugar yan? Sobredad pa rin. Rosarian, Jute Club. Ay, ito. Mga taga ano, Rosario. Oo. Doon sa may kinaano. Ay, nandito tayo ngayon sa Ansores Street. Sures na? Ayun. Ansores. Pero itong tinataak natin, Soledad. Ayun, nakunguha pa kayo mangga. Ha? Ano, nungkit ka pa. Ha? Ang tao. Dito lang kami sa ito na, ito. At harapan namin. Dito nga, luwi ko nga sa ano, At harapan namin. Pintura. Eh, Bob, at harapan. Ito po, ito po. Ayan yung, ayan yung. Hoy! Sabi yan, yan. Diyan pa. Uy, ano yan? Yan. Yan, sa loob. Bakit? Ito! Hindi ka ko, Irma kasi. Gano'n na kasi. Doon tayo sa gilid sa nanginigay ng tubig dito. Relax lang. Lang kita. Awal! Kaya ako tumitingin sa Yun, hindi pumasok. Si Iya pala yun. Hello ate, may gloves ka na. Dito na kami ngayon sa Ventura Street. Ayun magaan.
Tingnan nga kayo sa COVID. Mas marami ngayon. Ako lang. Konti ngayon ang santo kaso marami naman tao na. Sabi ni ate, malabo daw dito. Baka sa signal. Dati malinaw eh. Refresh nyo. Ano, paano i-refresh yun? Sila. Baka paggabi na, tama. Paggabi na kaya medyo malabo. Pre, ano tao mo? Ano doon? Kaya liliko tayo ng medyo anong kaya tao eh. Anong kaya ito? Papuntang Ligardo lang ito. Pwede mabilis na. Yan sa Fajardo pala. Fajardo Street na tayo ngayon. Bababa tayo ng Ligarda. Papasok tayo ng Quintos, no? Nangyayari sa'yo. Kaya nakaayos lang yun na. Malinaw naman sa atin, no? Sa signal. Baan ko kaya? Pero, pwede naman pala baan. Ay, hindi ka Saturday, pasok nga kami Monday to Saturday. Kaya hindi ako nakakaabot ng meeting. Masaya mo nga, labas daw natin. Lagi pa niya noon. Kasi birthday niya. Birthday niya isa. hanggang Visayan. Layo. Tapos punta na ng San Luis Matis.
mamumali natin. Ayan, ligat. Nasaan na yung plaza noon? Tapos na. Te, malinaw na, te. Bababa na kami ng Ligata. Ligo na kami ng Sinto. Anong OJ? Okay? Okay, oo, sabi niya, oo. Oo ba yun, OJ? Ayan o. Ayaw ko. Hindi nila binaka. Apat lang. Parang bagong spalto to. Garda. Tayo, halaga. Sando tayo. Dadaan to sa Jollibee. Domingo, Kabisayan. Oo, wala na nga eh. Ano, dinala mo yung electric fan mo. Naririnig akong ibon.
wala nga yung sareno eh. Nakatanya. Kasi maano yung mukha ko tangi. Ba kayo? Ganun pa rin naman yung dami na binibigay nila. Ito? Ay, nakapagtara ka na. Ito ang dami. Hi vlog. Welcome mga.
Dito pa daan pa. Sa Permesa. Mesa. Mahaba yan. Ay, oo, isang pagano. Lapit na tayo sa ano. Sa Quintero. Walang tao sa likod. Ha? No! Nakamute daw ako kanina. Kasi ang lakas ng sound dun. Eh. Bakit mo po Okay. Dalawa na lang yung may bostal. Nakuha-kuha na natin. Yung, ito, nandito. Contentero ito. Yung wala lang yung nasa Reno, yung wala. Yung, posible wala yan. Yung nagbabalita sa akin. Sige.
Hindi kayo kompleto ngayon. Pasok. Ay ko, tinuluan pa. Pero si Mark. Ata rin Jollibee bukas. Hindi. Ayun, puro ano. Laro. Sila. Pinagpit ni Kuya eh. Dito pala lumipat yung ano. Alphamart. Kuya! Hoy! Ay, akala ko tubig. Salamat ah. Salamat. Akala ko tubig yung ano. Meron pa rin. Vlog mo. Ayan. Say hi. Ayun, daan natin ng ano yan. Nag-train sa atong dati. Oh. Graduate ka na nun, di ba? Oo, grade. Kay mama na. Oo. Lagi na rin, pumapagod na. Akala ko nasa bote. Panoorin mo ako. Kuya rin eh! Hoy, magsipila kayo. Saan ba itinod ba ito?
Sorry po. Dapat putol. Dapat putol. Ayaw mo lang dito. Wala na talaga yung haligi ng tahanan. Hindi ba yung kasi? Akala ko yung ano. Ganun. Ay, kayo. Oo, tinan mo nga yung gamit. Ay, no? Bilis oh, biglang bilis. Oh, nandiyan si ano, si? Napadaan tayo sa Jollibee. Saan siya? Parang hindi na mabigyan. Baka mainom mo isa. Yun, yung Tama yun. Ay! Di ba? Hindi ka makasindi. ano pa yung uminom, bigay ko na. Yung bata, bigay ko sa bata.
Oo. Mag-play ka muna. Dito. Dito. Play na. Ano, ganyan pa lang. Bigas. Candy? Ito minsan nag-ano si Ate. Inom mo na. Saan tayo? Uwi na agad tayo. Mamaya na. Mataas na ito? Hindi na naman kakilala tayo. Mataas na Wala lang. Yung bigay nito, tubig lang sana hingin ko eh. Ayun naman, ayaw-ayaw pa kayo. Minum akong tubig.
Lilo ko rin. Balik ka pa na Dito na. Oo. Gusto mo dito. Hindi tayo nakatira, di ba? Wala. Awali ng buhok, mabago pa rin. Ano tubig yung doon. Kitang-kita yung mukha. Kaya halis sa anak mo. Oo nga. Ayun, dyan pala yung anak. Ayun, anak ni Ray. Kuya rin ito. Saan? Nakasalamin. Saan? Yung lalaki na paano, long sleeves, na green. Green? Oo. Ayun? Yung bata. Ay, kapatid niya. Ah. Anong lugar na tayo? Tayo. Saan? Bisaya. Ang malayo na yan. Mga tinan. Saan tayo dyan?
Sabi rin ako. Ayos, magaling na. Magaling na sa parking. Sanang taranta pa ako. Ano ka? Narinig niyo? Ayan yung mga taga-abroad dyan, OFW natin na pinagdadasal ko po kayo. Naway nasa maayos kayong kalagayan dyan, mga OFW, mga ka-team ko dyan. Team Blessing, Team Kayaman, Team Achievers, Team Brocha, Team Kayaman, at kay Tatay Aweng, Pinay 4 TV. Ayan. Nag-pray ko po kayo. Kaligtasan nating lahat. Ngayon po ay nasa posesyon si KBR. Para gunitahin natin ang Good Friday. Yung mga vertical sa Christian. Bakit nakuha ng mga isang
Oo nga kasi nga, walang nag-ano, naghihilaan doon sa ano sa red. Alam mo, next year parang masaya yung tayo naman nagbibigay. Marami nung banda rito sa may Batanes, tingnan mo. Ayun ang hindi nila sinama yung mga ano sa reno. Ito pwede nila kasama. Sa reno. Parang ngayon ko lang ito na bye-bye. Papunta na doon sa ano to, Batanes. Papunta ng Gala. Dati ako yung tinatawag ng Instagram. Oo, Ayun, tatay ko na. Gerardo. Tama. Wala na. Hanggang kapon lang. So, depende yun. Kung i-start lang nila, dapat matapos nila ng ganito Oo, bago. bago mag-process, bago mag-Friday. Ayun. Sabihin mo yun, kakain mo ng pan. Ayan, Dito na yung ulo. Ay, nakikita. Ito yung bayan. Ay, siya, sino yun? Sa mata.
ano, yung magbigay sa tubig. Yung ganitong parang ano, pagod parang first time. Ay, Kaya lupay-pay kayo pag uwi yan, ano? Inom ka ba ng ano dyan, sir? Ay, ano? Yung iba kumakain ng chocolate. Ako ayoko. Chocolate? Matamis kasi. Yan, tubig. May tubig na nga tayo. Thank you. Squid na lang, squid. May isa. Excuse me. Yan, kunin mo. Nice one. Baso? Hindi ka kumuha, inabot? Hindi ka inabutan? Yung babaeng gumano. Ano no, wala. Dami niyan tayo. Meron pa yan, banda dun, oh, pagliko. Ay, pataas. Akala ko iaabot na sa'yo. Yung tubig. Tinanggihan ko nga eh. Sabi ko ito, oh. Sabi ko, thank you. Kunin ko na yung baso kasi. Ay, panay na. Ha? Panay. Panay na, panay. Sa panay na tayo. Maalog, sige. Maalog. Kailangan na natin ng mas ano.
Ganda ba dito? Ito nga, ito. Stainless yung gate. Para katulad ng umisan. Tulad ng kala Maria ka. Diba yung bricks tapos may ano yung tawag. Oo. Ay, dami tao. Wala po yan. Wala. Diyan, dito yun. Ay, oo. Gumanon na Labas tayo. nito. Gumanon na tayo kanina.
Ano? Kaya dito tayo. Thank you. Nakaraan. Ito na naman bata. Mga maalala sabay muna kayo. Sabay yan. Layo lang. Layo nila. Ha? Kaya muna tayo. Tayo, anong kumuna yung mga nakakita? Tayo lang. Hindi, umito tayo doon. Hindi, nagpipili ng tao yun. Hindi kasi naka-monitor kami sa live. Naka-monitor kami.
Laki naman. Abante ka sa akin. Sa masakistan. Pre, abante ka sa masakistan. Oo, ikaw. Dilig mo din. Doon may ba? Doon may ba sila? Sabi niyo. Hi, vlog! Subscribes! Naman. Mama, ayan. Ah. Nalaman. Tingnan ko nga, malabo talaga. Saan ba tayo? Doon sa mga... Ay, ayun. Papunta na dito. Sa likod. Papunta na dito, wag ka na pumunta. Sana umano dyan eh. Bakit di lumiko rito? Dito lang po. Dito na tayo. Tayo natin dito. Okay naman, no? Dapat tayo mo. Alam ko nga. Iikot pa ng Plaza Noli yun eh. Lampas na nga. Hi guys, tapos na yung ating posisyon. Pupunta na tayo ngayon sa loob ng simbahan. Ayan. Pupunta muna tayo sa loob ng simbahan para magpasalamat at magdasal.
Alam mo dati dito, nung araw, dito na yung tagus na. Oo. Pabasura mo. Dito na, dito na. Sa simbahan na meron. Kaliwa yan. Wow, alam na, alam na. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa sa tapat na simbahan at papasok na tayo. Ayan. Magdadasal muna tayo. Pasok tayo sa loob. Ganda nga sa gabi, no? So, pag may astigmatism ka, blurred lahat. Lord dyan. Naman. Yun. Alam dyan. Ayan, nandito na tayo sa loob ng simbahan. Kukuha na nito, naglalakad na. Nari may shooting. Ayan ang aking anak, Rene. Please subscribe to Rene Spirel. Picturean kita. Tara mo. Sumadilim kita. Pa. Dilim. Dilim. Tabo naman pa. Ayan, papasok tayo mga kaluto guys. Magpasok tayo sa loob, magdadasal tayo. Pasalamat. Ayan, nakarating tayo ng maayos at walang problema. Ayan, pagdadasal ko po ang aking pamilya at ang ating mga kababayan sa abroad. And especially dyan sa mga ka-team ko, sa Team Abroad, Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, Team Rocha, Team Livewire, at kay Tatay Awing, Pinoy Core TV. Ayan po, papasok tayo sa loob para magdasal. Maraming salamat guys sa pagpunta sa akin live ngayon po, ngayong Good Friday. Ngayon po ay papasok na tayo sa loob para magpasalamat. Okay, ayan guys, so tayo sa loob at magdadasal tayo. Pwede kayo ba? Ano tayo? Ha? Ano tayo? Hmm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
sa kanya. Maging kami scoliosis na. Hindi ko nakakayanan. Hindi ko kami kadiskas. Hindi ko kami sa sakit. Palakas ng ikot. Nakawala. Ayun sa mga sa blessing. Naging tulong mo sa amin. Kaya sasakay namin doon sa mga tulong sa amin. Maraming tulong sa amin. Mga gumagaling ang bago. Yan ito tulong na yung distraction na yung kita ng business na yun. Yan ito matutok na yung gusto mo. Hindi tayo, hindi natin sila. Ano ba pupuntukan tayo? Yung shake? Ha? Pagdating. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming salamat sa pag-bisita sa aking live. Ngayon po guys, mga kaluto, Good Friday. Galing tayo sa procession. Pupunta tayo ngayon sa labasan na at mag-end na po tayo. Okay, maraming salamat. End na tayo. Bye-bye! Okay, maganda muna tayo mo. End muna tayo. Hello everyone. Bye-bye. God bless us all. Thank you. Thank you. Renee Squirrel. Please subscribe. Thank you. And KBR TV. Bye. God bless. God bless. Ayan Lagyan natin lang. yung cross. Saan ko? Yun, nasa ulo mo. Lagay mo sa ulo. Ano naman? Ay, basta. Oh, yan. Yun! Wala. Kukunin na ako. Ayan guys. Bye. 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 Maraming salamat. Maraming salamat guys. Sa Bye. Bye now. God bless. Okay. Ay, okay. Mag-cancel pala eh. Oh, bye na, bye na, bye na, bye. Bye.